Ito na siya. Whew. Ang bigat. Anyway, medyo mainit. Tanggalin ko tong aking sweatshirt. So, ayan siya guys. Ang laki ng box niya. Tignan mo yung table namin. Coffee table. At saka yung box. So, ito na nga guys. Ito na yung order ko from Uline shipping supplies products. Umorder ako ng colored poly bubble mailers, frosty merchandise bags, at saka mga corrugated boxes para dito sa health and beauty products ko kapag nag-ship kasi nahihirapan akong maghanap ng mga boxes na kakasya sa mga health and beauty products orders ko na pinapaship ko around Canada. Medyo tawag ito, hingal ako dahil mabigat itong box, malaki, and itinulak ko from sa pintuan hanggang dito sa salas. And also, umorder din ako sa Amazon ng thank you sticker na i-attach ko sa lahat ng mga orders ko. My way of saying thank you for ordering on my health and beauty products. So, without further ado, mag-unboxing na tayo. Bale, unahin natin itong order ko sa Amazon. Sabay silang dumating actually. Okay. Here it is. Cute siya. So, in one roll, meron siyang 500 stickers and ang price niya is $10, I think. Is it $10? And free shipping since I am a Prime member of Amazon. Here siya, Di ba? Ang ganda. Thank you for your order. Prior to this, meron na kasi akong nabili na na bubble mailer. This one. Sa source ko to binili. CD and DVD bubble mailer. Kailangan ko din to. Ilang piraso to? 12 pieces for $7. And then also, ang aking, my God, ang bubble wrap. Sa Staples din. Ano to? $28. So, meron akong binibili sa dollar store. Mas maliit kasi siya na $2. So, pag naubusan ako, ayoko namang lumabas dahil nga, di ba, COVID. Mahirap din lumabas. So, ano siya? 12 inches by 175 na haba. Okay. So, tapos na dito. Mag-unboxing na tayo. Kung ano-ano ang commercial, Okay. So, merong calendar. Ito
2021. Ay, may free. Huh. Oh! Meron din akong free na catalog nila. Thank you, Uline! Thank you for this free catalog. And, here na nga. Aha! Ito yung 6x6x3 na corrugated box. So, kuha ko na isa para makita nyo. Kasi alam nyo, yung mga ginagamit kong mga boxes, yung mga gamit na boxes from my company, alam mo yun, na ibinabaliktad ko lang para magmukhang maganda. Kaya lang, syempre, pagbukas nila sa loob, yun pala, ibang product ng box. Okay. So, tabi natin siya dito. So, 6x6x3. Eto siya. So, kasya siya sa 2 piece or 2 sets ng aking Brilliant Rejuve set, tomato set, whitening set, at saka ng UA underarm whitening set. And then, kaya pala mabigat talaga. This one is 6x6x5, 25 pieces din. 43 cents naman siya, which is $10.75. Ito sa mga tub, like yung sa kasya dito yung Fairy Skin na set kasi iba yung packaging niya. And then, yung Skin Fit na tub, kasya dito. Then, what else? Ay, ang bigat. Siguro hindi ko siya tatanggalin dito sa box. Ibabalik ko siya uli mamaya. So, this one naman is 12x7x5. Para to sa may mga order sa akin ng Buwamera. Usually kasi may mga order sa akin ng mga 10 bottles. So, nahirapan din ako minsan na maghanap ng box for 10 bottles of Buwamera. This is 12x7x5. 56 cents naman siya. Tama. 12x7x5. 64 cents naman siya isa. And yung 25 pieces is $16. So, dito muna. Ay, perfect na perfect. Para sa 10 pieces na Buwamera. And what else? Ay, ang bigat ito. Oh my God. So, okay, this is the Purple Frosty merchandise bag, 9x12. So,
Sa isang karton, meron siyang 500 na merchandise bag. And, ang price niya is $56. Yeah, $56. Namomroblema din ako kasi kapag may mga pa-meet up ako, kung ano-anong plastic lang ginagamit ko para sa health and beauty products na binibigay ko sa kanila. Siyempre, gusto ko rin naman yung medyo presentable ng konti. Plus, with this, thank you for your order sticker. Para naman, they feel special. O, diba? Social ang dating. This is good daw for according dun sa website nila, this bag is good for for the health and beauty products na ibabalot. Diba? Ang cute niya, oh. Oh, yeah. Yes. Tapos, ilalagay ko yung sticker, syempre, dito. Thank you, Uniline. Uline. Uniline. Oh, sorry, excited lang. Ayan siya, guys. Ang dami-dami niya kasi 500 pieces siya. And, meron pang isang box. Ooh. Buksan na natin. So, this one is ilang pieces to? Ang size niya is 8 by 12. 8.5 by 12 inches. Meron din kasi akong binibili sa dollar store. That is 10 by 13. Masyadong malaki. So, tinutupi ko pa siya. Okay. Ang ganda niya, guys. Ang ganda ng pagkaka-pink niya. Oh. Hindi na tayo kasya sa camera. So, ayan siya. So, with, of course, sticker. I-attach ko dito. Diyan. Diba? Ang ganda. And, I guess, so much na. Tapos na di tayo sa ating unboxing. And I am so excited to use this one. And, share ko lang po. What you call this? Kami pong mga online sellers, hindi lang po kami gumagastos sa shipping ng mga products galing sa Pilipinas or kahit na products na galing sa mga distributor namin. Siyempre, gumagastos din po kami sa mga mailing materials. Kaya, wag po niyo sanang iisipin na masyadong malaki yung aming tubo sa ibinebenta namin. Kasi, we want also na ma-feel nyo na you are special sa aming mga online sellers. Kaya, kahit sa packaging, ginagandahan din namin. Ginagastosan din namin. So, sa aking mga online suki, maraming salamat for trusting me. And hindi lang sa akin, for trusting lahat ng mga online seller. So, once again, this is Nila Santos Evalich. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like,
and share my YouTube channel. Bye!